Good morning mga kapok, this is your boy again ang nag-iisang PAUK ng pamilyang ito. So today's video, maghimutag mukbang challenge. Mukbang challenge. Huwag ka ba kung saan ang mukbang? Basta mukbang challenge. So sa mga mukbang, lamig kay lahat. Na yung mga Jollibee, na yung mga crabs, na yung mga bisag unsa nga pagkaon lamig kay nga kaon. Pero ato alahi with a twist. Siyempre, PAUK beta. So atong buhaton kay with a twist. So atong mukbang challenge ron kay Relief Good Edition. Relief Good Edition kay wa man tay kwarta, Relief Good sa lang ta. So mao-audio na siya no. So bago dito magsugod, kung bago pa ka sa akong channel, kung bago pa ka nagtanaw, ay kalimot o ay kalimti pag-subscribe, click notification bell para update ka sa atong video adlaw-adlaw. So mag-preview sa atong mga gibuhat karong buntaga.
no? Wala naman. Mukbang lahat ng iso na. Oy! Gabi nga po, walang sabot guys. Nanda ko garden. Mukbang Relief Goods Edition. Mana ito? Hindi nga ito nga on. Dito na human nata ang Relief Goods Mukbang Challenge. Gisim mo talaga yung tao, no? So, balik, shout out sa mga atag Relief Goods Challenge. Oy! Ang atag down mo. Walay stock tray. Sag senyorita lang. Punta na lingaw mo sa ato ang vlog karong adlaw. Goodvibes sa permi, Goodvibes sa permi, Goodvibes sa permi. Og di na ako dugayin pa. Marin ako in 3, 2, 1. Lahhuuss!